Hello mga manay! May generous kasi nagbigay sa akin ng pamasko. Noong January ko lang pala ito natanggap tong parcel. Galing pa pala to sa Australia. Special thanks to Lola Olivia. Thank you, Lola. Bahalag walay stars basta na IG cash lang, Lola ba? Siyempre, joke lang. Ayan, nagamit ko na siya. Amping Jap pero may sa Australia, Lola.